mga bugawaw. Siyo! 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 Mamang! Anya! Adagkar karay ka nga manok, ay manok ng timarites! Pala-palaw! Barsakaw! Ha? Sige! Mamang! Natay! Natay! Natay, mount! Mamang napartay! 1, 2, 3, 4! Nabasakit mo, dahil tanga kwan! Sa sinelas ko! Kanya maganda tanga sinilasan, tanga gano'n nga! Agad ka magamin ang ako. Sige, guyaban na. Nagpalit talaga ang ugal. Hindi tatanga beng. Hindi kayo patulpo kayo, anak ko! Ano ka? Mabilis ka na akong patayin. Patulpo kayo! Sao, kanto, ba't nga minasao? Mamang, apay! Mabisin na ko na si Daan. Mga kadyay adati kwa jay. Sarsyado, nga lamas. Ay, sarsyado? Sige, favorite ko, favorite. Ha? Mang, haan mo sarsyado. Mamang, ibagam sarsyado. Anya ka, di ka day sarsyado mo lang day jay? Sardines with tomato sauce. Sardinas mo. Alam mong pamilyadong tao? Kinikerengkeng mo? Nasaan ang utak mo? Wala namang ibang lalaki dyan? Matagal nang walang kayo, bago naging kami, wala nang kayo. Hindi nga kami naghihiwalay, nakakaintindi ka ba? Ikaw ang hindi nakakaintindi. Ikaw Alam hindi mo, nagsasama nakakaintindi. kami matagal Walang di na. na kasi, napakakati. Mamang! Ano man daytan niya kwan? Pinapilit ko ni Pira! Bawal daytan! Adati na pigpido yung akwarta isubliyo! Nantakwa siya kag-isuble! Ay, ang tantandaanan, adati mapido mo ang akwarta isuble! Sige garad! Isubli na ito eh. Ay! Huli ka, Mamang! Okay. Oh, yan guys. My mother is not honest. Kuat lang. Kita lang nung narugi. Bagam na damapidot. Isubli ang pinalalam. Then guys, post ko to sa Facebook. Padasa na i-post data.